Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang tamang pagbasa ng Indo-Arabic numerals sa Ingles. Pakinggang mabuti dahil pagkatapos ko, kayo naman ang susunod na magbabasa mula 1 hanggang 100. Ready na ba kayo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Okay, kayo naman ang magbabasa. Don't forget the F and the V.